guys, welcome to our vlog. So now we're at EVO Nature Camp. Bye-bye. Hi guys. We are in EVO Nature Camp in BALAMBAN, Cebu. So another vlog for today. Actually, niyari may dalaag pero among purpose jud kay mag meeting with leaders sa among church. Oh guys, nya kuan sa diri fresh ang air, swear. Mura siya mag-aircon. Live aircon. Hi guys. Hi skin na. Kiana, she is sleeping. I mean, she is awake na. Hi guys, welcome sa heart ni Kiana. Hello guys. Ang mga binata. Feeling binata. Hey guys, so awag niya akong buhok. Doon na kaayo. So awas silang doha. Hi Dylan. Dali, pabicture daw mo. Dali, sakpa na rin sa vlog ha. Uy, nang lagom lagi ka. Or lagom daan. La, hi sa vlog. Tingna. Welcome to my vlog. Guys, kayong view guys, marag ako. Hi guys, oh, matuta nila guys. May picture sila ato silang sa mukon. Dara sila guys, kaya picture. Ito kayong view. Yung mas nice niya. I love you. Shit, guys. So, hi guys. Karon, namili may para TikTok ko. Bye guys, TikTok sa mi. So hi guys, summer sa gazebo na mo. Nag-chill. Wala na to, grabe sa mong vlog. Cellphone. Bye, magdoa sa Megjenga. Ay, sikit kayo. Ang building sa Iwan. May ka, ang building ka. Dili. Ang building kay musa ka dito ka. Duha lang mo eh. Ang akon. Ako lang. Duha lang doon. Upload dyan eh. Dayan maghukbuk shoes o sandal. Tapos number 1 day ko no. Dili, musimot sa sapatos ni Pero. Okay na eh, bagong nilabas. Ay, ang taon din dyan. Salamat Lord sa kapon ng Ginoo nga sa tigo na sa Ginoo sa bulat ng Ginoo sa Ginoo sa Panganta!
Mga nami, char. Ngaon bitaw. Sa mong dinner, guys. Okay guys, namalin kay mag-dinner na mi taon. Gabahan ako. Guys, mga na din. So guys, makaon na mi guys. Money mo pagka. Lord, please no more rain. Hi guys. Hi kayo guys. Hi guys. Hello guys. We're still here guys. We're going to eat our dinner here. Okay, thank you. We're gonna eat our dinner. We'll have some soup. We'll have some vegetables, bawon, talong, whatever. Fried rice. No, asa tong bagoong rice? Where's my bagoong rice? My bagoong rice? Dapat bagoong dire. Kung isa na hilig sa bagoong ha. Asmon. Sige mo gusto. Ako, hindi mo bagoong. Okay, thank you. Happy birthday, Mami. Thank you, everybody. Extinction. Hi guys. Manamig dinner. Tapos Gusto kayo. Yes. Ito na kuntiyan. Pauli na mi. Pauli na mi guys. Bye. Huwag na pa dyan kayo. Oh my gosh. Kuli makabuko. Bye guys! Bye na mo sa vlog. Bye. Bye. Bye Kuya Roy. Bye sa vlog ya. Bye-bye. Bye ba. Bye-bye. Sa sponsor. Chat.